Ayan, good morning mga ka-alright. Sa mga pinagpalang araw sa atin lahat to. So, araw ng Sabado. So, wala tayo sa site. Ayan, alis pa lang tayo. Mag 7:30 na ng umaga. So, bali nadaan ako sa hardware, bil ako ng simento. Papa-deliver. Yung sobrang pera kasi dito. So 5K yung iniwan ni Kanoli Vlog. So nabawasan na kahapon na 400 plus 460 460 o 440 yan, mga ganun. So may may 45 pa. So bibili ko lahat ng simento mamaya para tatatlo na lang kasi yung simento dun sa Kalatalin. So hanggang ngayong araw na lang yun na mga gamit mabibitin pa. So kailangan makapag-order tayo ngayon. Umang tayo mga ka-alright, no? So dadaan ako ng hardware. Let's go! So ayan mga ka-alright, sa mga umaga po, no? Sa dito tayo muli sa pabahay. Siyempre, anong oras na ba? At pupunta ako ng hardware para mag-order ng simento, no? Tapos utility box para sa abang ay 890 na. So punta muna ako doon. Ano si Kapuloy? Ano yan? Apakan? Tulay ng Yero. Ayo. Ayan, atat yung yero. Wala tayo taga-abot eh. Tatalian na ano? Lagyan natin ang elevator para makarating sa taas. Yun. Iba talaga ang madiskarte sa may alam. Elevator.
Po, diskarte sa pagkakat ng ano hero. Butasan taas tali, taas hilahin na lang sa taas. May kaya nagdala ng lubid si Kapuloy. Pagkasandal dyan, hila lang ng hila. Ayan. Kunin mo natin ang video to para bago tayo umalis. At sit up ko muna yung camera ko sa taas. Iiwan ko sa kanya to. Pag hilahin niya, i-play niya lang yung video ko. Dahil order po ako ng ano, materialis. Siminto saka utility box. Para siguro bukas na yun magagawa yung pag-abang ng ano, ng mga outlet ng saksakan at saka switch. So mga 8 ano na utility. Dalawa. Sa kwarto 2, 4, 5, 6, 6. 7, 8. Ay, yung sa switch ko pala. Switch saka ano nga yan eh. Switch saka outlet. 3. 2 switch sa taas. Oh, mga 8. Isang switch sa CR. Isang switch dito. 4. Outlet pa. Saksakan dito sa baba ilan? Isa lang. 2 yata. 2. So 6. Sa taas 3. 9. Meron din out. Oh, lagyan natin sa labas. Dito may outlet din. Kaya nga sa terrace. Oh. Para pili silang mag-charge habang nag-ano-ano. Alright. Ayan. Akat kita dun sa taas. Ay, dun pala oh. Maganda. Dun pala sa kabila. Para kuha lahat. Sa dulo. Dun pala dun. Mas maganda pala dun sa kabila. Mas maganda pala dun oh, may bakal pala nakatayo. Ayan. Magbububong dito po sa bahay ni Talin. So iiwan ko lang kay Kuya Puloy yan oh. Yung camera ko, tapos bibili kasi ako ng ano, siminto. Alright. Kapli yan, Kaploy. At bibili na rin akong ulam.
Tignan mo kung parehas yung labas. Ano pagitan sa wall? Ilan? Ano mo kung pantay yung pagitan sa wall? Pasok na tuloy. Pasok ako sa dalawa mo. Susundan yun, ito pasok yan. Pasok yan. Wala sa eskwala. Hoy, pwede mo yun ilabas. Pwede, mawawala sa eskwala. Mawawala sa eskwala. Pwede na yan, mawala ka sa eskwala. Na yan. Ah? Jason?
Yes, parang Jason. Kaya Jason na. Bakyatin mo. Ha? Bakyatin mo na. Ay, hindi doon na siya. Ha? Wag ka tatapag dyan. Dadaos-dos yan. Kaya nga. Magkakasa pa, Jason. Naka-open pa yan? Ha? Open pa? Oo. Jason! Para magtuloy nito, sa akin na yung pagkat ng hero. Ha? Siguro magtuloy yung bag dito. Agad ka rito. Dalhin mo yung bara. Yung 1 by 1. Hindi na pasayo ka. Para? Oo, 1 by 1. Server. Buhay para. So ayun mga ka-alright no, bali wala pa kasi si parang Jason kanina. Na-vlog ko na yung pagkakyat ng hero saka yung nalatag bahagya. Yung pag-scroll pagtapos ito, nasa vlog ni parang Jason, abangan nyo po.